Storya ng pag-ibig na wagas. Storya ng pagtataksil at pang-aahas. May ginawang panakip butas. May happy ending ang wakas. Damdaming malambot at matigas. Sa live drama, pwede nang ilabas. Tutulo na at tatagas ang mga katas ng nakalipas. Katas ng nakalipas. Dear Uncle Dago And Tita Tanya Chinita. Kinausap ko po si Matias para pumayag siyang mag-Myanmar. Feel good morning sa lahat po ng suking tagapakinig at taganood ng programang mga katas ng nakalipas. Just Call Me Mary Ann. May asawa po at 2 anak. Aminin ko po na napakahirap po ng buhay namin. Kasi nananahilang ako. Tapos may 2 anak. Si Matias nagtatricycle lang po. Sana guminhawa, alam niyo yun, nangangarap na makaahon kami. Baka meron pa. Hanggang ito pong mari ko ay may inoffer po sa aking asawa na mag-OFW sa Myanmar. Tumakbo agad ako kay Matias. Matias! Pumayag ka na. Sumagot po siya. Ang sagot, malalaman natin dito sa aking mga katas ng nakalipas. Talaga? Mars? Totoo yan? Sabi ko sa'yo, Mars. Oh my God. Malaking kita ng 40 Mars, to 50K. Pag sinuwerte pa, 70K. Ang buwan. tataas pa ng 70K! Oo, Mars. Saan ka, Mars, pupulot Mars, ka nila sa salam- Pilipinas. Wala. Sa Myanmar lang. Oo nga Mars. Pero salamat kasi bago mo in-offer sa iba, in-offer mo na sa akin. Pero Kailangan ko bakit hindi na lang ikaw? Bakit in-offer? Lalaki nga ang kailangan. Eh di ba lalaki ka naman by gender? Ay, basta. Kailangan ko ng 10 lalaki. Tapos, 10 kailangan mo? oo, meron na ako. Ano ginagawa ng mga tito mo? Bakit mo sa akin on-offer? Siyam na, pang 10 si Matias. Sayang ang slot. Bahala ka. Ay hindi, Matias! Matias, mahal! Mahal, bilis! Mahal! Oh, ano ba yan? Dali, halika. May sasabihin siya. Mars, i-present mo sa kanya yung proposal mo. Yun na nga, Matias, pagtatrabaho kasi sa isang electric vehicle company, yung gumagawa ng mga electric vehicle. Yung mga e-bike? Alam mo E-bike mahal? yan. Yung mga charge yan, di ba? Teka, saan ba yan? Sa Oh, Myanmar. charge yan. Sa E-bike yan. Myanmar. Myanmar? Mag-a-abroad. Saan yung Myanmar? Sa may ano? Sa Asia lang yan, katabi ng Vietnam, Laos, Oo, yung sa may Myanmar. clubhouse. Anong clubhouse? Para naman kayo nakatira sa subdivision. Ang taray mo naman, porque ba nagre-recruit ka na ngayon? Yan, sinasabi ko lang, sayang. Teka, magkano bang sasahurin? Mga nasa 40 to 50K at kung Diba? susutin, 70K. Mahal, kumpara naman sa 15 natin, 2 na tayo nun. Mahal, sige na. Totoo ba yan? Alam mo na sa panahon ngayon, marami Oo, ng mga scam. Oo nga, Mars,
Mars Trixie, baka ini-scam mo kami, ah. Okay lang naman kung ayaw maniwala. Okay, bye. Last Ay, na hindi, tayo. doon mo malalaman. Tinitest ka lang namin, Mars. Doon mo malalaman na legit mo. Huwag niyo akong galitin at i-stressin. Kung ayaw niyo, maraming Mahal, naghahanap sige ng na. trabaho. Mahal, game. Hindi, ano nga ang trabaho ko dun? Ang alam ko lang naman, magta-tricycle. Sakto! Kasi mag-assemble kayo ng Oo. e-bike. O parang tricycle din naman yung e-bike. Wala Kumbaga, lang, Mars, di wala ba? lang siyang ngeng-ngeng. Walang ganon. Okay, maniwala na sana. Okay. Pero Mars, di ba kaya mo in-offer sa kanya? Kasi at least meron na siyang, alam sa tricycle. Kaya nga! Di ba yung e-bike 3 yung gulong nun? Di ba yung tricycle 3 din? Meron ding e-bike na 2 lang gulong. May e-bike din na isang gulong. Ibang circus. May ganon ba? Ganun ba sa yan, Mar? Ganon doon. Grabe, ang galing. Mahal, game na tayo, Mar. Eh, hindi pa nga Pwede tayo kasi sure kung up ano to yan 70,000 pesos ang mapapanalunan. Hindi. Parang hindi naman kapanipaniwala yan. Up to Ano panalunan? Ay, mas walang rapol dito. Tatrabahuin mo yan. Dali. Nadali yung utak ko. Up to 70,000 ang pwedeng mapanalunan. Kaya, Sali na! galaw. More chances of winning. More entries. More entries, more chances of winning! Ganon. Hindi ka talang papatalo, ha? Mahal, game na. Usapan muna natin, pwede? Pag-usapan kasi kayo. Sige na, basta kailangan ko ng desisyon nyo agad-agad within the day. Mars, huwag mo na ibigay yung slot sa iba. Amin na yan. Okay? Bye! Marsa! Mars, yung utang mo! Bye! Mahal, game. Anong game? Kailangan pa bang i-memorize yan? Hindi na yan. Hindi natin alam ano trabaho ko dun. Mahal, Sigurado ba talaga 40k yan? O pagdating doon, baka 20k lang yan. Dito na lang ako, kikitain naman natin yan. Kahit nagta-tricycle lang ako. May mga namamakyaw dyan, makukuha ko pa yan. alam mo, hindi tayo yayaman. Hindi tayo makakaon sa hirap. Eto na lang tayo, isang kaig, isang tuka. Sige, papakain ko sa mga anak ko sinulid. Pakain mo nga sa mga anak mo, yung mga barya mo dyan sa kaha mo. Naway ako ni Jinjin, mama. Papasayo lang kita ng fate of Ophelia. And then sing it away the sky. Mama. Ayaw sumayaw. Oy, Jinjin, huwag mo nga turuan yung kapatid mo. Baka lumambot yan. Hindi po siya nalalambot kasi Naway ako, ma'am. maliit naman yung edits niya kaya okay lang yan. Napasigaw ako! Nabasto! Ma'am, minaway ako, ma'am. Tigil na kayo, tigil na. Sige na. Mag-study na nga kayo doon, mag-aral na kayo. Study na daw tayo, Junjun. Taro na lang kita ng Roblox. Mahal? Alam mo, kawawa yung mga bata. Matitiis mo ba yung ganyan, no? Paglaki niyan, tricycle driver din yan si Junjun. Tapos ako, syempre, si Jinjin, baka mananahin. Gusto mo ba manahin nila lang din tong kita natin? Ayaw mo bang umahon? Sa'yo na lumalapit yung pera, oh. Kakatampo ka naman. Kung ako yan, di sana ako na kung babae yung kailangan. Pipiliin mo pa yung dami magkakalayo tayo. Hindi ko alam kung... Makakain ba yung pagmamahal? Ha? Mapag-aaral ba ng pagmamahal mo yung mga anak mo? Ano hanggang magiging katulad natin sila hanggang high school lang? Gusto mo ba talaga yun yung buhay? Umayag ka na kasi. Sinasabi ko lang naman, mahal. Hindi ko nga alam, may kontrata ba yan? Kahit ganito lang ako, pero di naman tayo basta-basta. Siyempre, initial offer pa lang naman, malalaman mo pag nag-yes ka. O ngayon, kapag walang mga requirements o tingin mo scam, o di mag-back out. Ngayon, tanungan lang pa lang naman eh. Napaka-advanced overthinker mo naman eh. Ayoko kasi malayo sa inyo eh. Ang dami mong dahilan. Bahala ka. Kung ako yan, umuuna ako dyan para sa mga bata. Iniisip mo, sarili mo. Ako. Hindi. Kayo rin Selfish naman mo. iniisip ko. Kayo wala kayong Kaya kasama namin dito. kaya ko yung mga bata. Kung tayo'y Napapayag ko rin po si Matias Colentits. At na-realize niya, oo nga, para naman to sa kinabukasan ko, niya, at lalo ng aming mga anak.
Gusto ko kasi mapag-aral si Junjun at Jinjin sa private school at kahit pa paano, makapag-college sila at hindi sila matulad sa amin. At dumating na nga po ang araw kung kailan aalis na po si Matias. Yes po, matutuloy na siya. Hindi scam ang pagpunta niya sa Myanmar. Salamat sa pag-impake ng gamit ko. Mahal. No, iyak-iyak ka. Ikaw yung may gusto nito. Ito naman, syempre kahit gusto ko yun, malungkot kasi mamimiss ko wala ka sa Pasko tsaka bago doon. Pero sige, titiisin ko. Ayaw mo lang muna ako mag-moment. Uy, mag-ingat. Papa, mamimiss ka namin, Papa. Papa, ba't ganyan Pepe? Anong Pepe? Mali! Pepe. Mali, ang bastos ka. Ang ingay mo. Hindi, nagbabawal lang tayo. Yung mga anak. Papa. Pepe. Hoy, Junjun. Pepe nga eh. Alam mo, turuan na talaga kita maging Swiftie, Taylor Swift. Kayong dalawa, ha? Papa, niuwian niyo po kami ng gusto ko po ng Anong gusto niyo? Hindi na uso yung labubo. Gusto ko po yung toy na nagbabibrate lang. Marami po yun sa Myanmar. Papa, gusto ko ng Barbie. Oh, diba? Ano? Opo. Hindi kasi para ijowa ko siya kay Superman. Meron din kasi akong Superman eh. Ang bastos. Mag-aral kayo mabuti ha. At huwag niyong stressin yung nanay niyo dito. Mahal na mahal kita. Bahal ka Opo, namin. Papa. Halika na. Picture muna tayo bago tayo alis. O, selfie tayo mga anak. Game, Huwag niyo na akong family hatid, picture. ha? So, ingat kayo. Picture Ah, tayo, sige. family picture. 1, 2, 3. Isa pa. Waki. Eh! Piniwala na sana ako. Basta kayo ha. Mag-aral kayo mabuti ha. Ingat ka, mahal ha. Ako nang bahala dito. Basta para sa mga bata to ha. Alalahanin mo lagi para sa mga bata. Baka sa may loob mo. Mamimiss ko kayo. Mas mamimiss ka na. Love you, mama. Love you, papa. Love you. Love you mga anak. At pagdating po ni Matias sa Myanmar, Oh, okay naman yung biyahe. Medyo maalog lang yung aeroplano. First time ko kaya sa aeroplano. uy, ang happy ko para sa'yo. Sige lang, pag uwi ko, mag-aeroplano tayo, pupunta tayo sa, magbakasyon tayo, kahit dyan sa Pilipinas lang, basta mag-aeroplano tayo, pamilya. Ikaw talaga. Huwag mo muna isipin yun. Ang isipin mo, makabayad muna tayo sa utang, tapos unahin natin yung mga bata, saka na yung travel. Ang mahalaga, safe ka. Mag-ingat ka dyan lagi, ah. Oo, mag-update lang ako. Ito, pinagamit lang sa amin to ng yung recruiter. Talaga, ang bait niya naman. Oo, kasi wala kami mga cellphone dito. Iba kasi yung gamit daw na network dito. Kaya pag Hindi pwede yung cellphone mo? hindi, alam mo naman yung cellphone ko luma, bibilan naman kami ng bago, ikakaltas lang din daw. Wow, ang bait talaga ng agency nyo. Oo. Uy, mahal. Mahal. Ito na yun. Matutupad na natin yung mga plano natin para sa mga bata. Ha? Oo. Basta mag-ingat kayo dyan, ha? Mag-ingat ka din. Mahal na mahal kita. Mahal na mahal kita. Alagaan mo yung mga anak natin. Promise po. Matapos makarating sa Myanmar, biglang
nawalan na po kami ng komunikasyon ni Matias. Hindi ko alam saan siya tatawagan kasi sabi niya nga, wala siyang cellphone. Iba yung network nila. Lumipas po ang ilang araw at linggo hanggang sa buwan. Wala na po talaga kaming balita kay Matias. Pati yung kumari namin, di makontak. The subscriber cannot be reached. Please try again later. Sobrang kaba ko po, Kuelentits. Kasalanan ko yata to. Kasi ako pa yung nag-push sa kanya para mag-abroad. Dasal na lang yung laban ko ngayon. At hindi ako nagpapakita ng kahinaan at lungkot sa mga anak ko kasi ako yung lakas nila. Kalipas po ang 7 buwan. Nagpunta na po ako sa mga otoridad. Yun Okay, nga. ma'am. Hello. Hello. Okay, ma'am. Imbestigahan natin yan, ha? Kung, Sa ulo nyo ito ba lang. yung itsura ng recruiter? Yan po. Ha? Pilipino din po yan, pero hindi nyo po nilista yung mga kinuwento ko. Ano yun, sinaulo nyo lang Naka-memorize na yan, ma'am. Basic. Hindi nyo kailangang i-memorize? Hindi na kailangan i-memorize yan. Basic na eh. Paano? Ano nga yung pangalan na itong recruiter? Tingnan nyo, hindi. Kakasabi ko lang, Trixie. Ginoke lang kita, ma'am. Alam kong Trixie ang pangalan niya. At taga saan nga ito? Sir Si Bong. Madam, ano ang pangalan nito? Sir Bong, Yes, ma'am. Ako na mahala nito, ma'am. anong pangalan ng illegal recruiter? Basta ako mahala sa kanya. Trixie! Kay Trixie. Sakto. Alam mo, ikaw yung isusumbong ko. Isa ka rin eh. Isa ka rin. Ako na bahala, ma'am. Sir Bong, pag di mo nagawa ng paraan, tandaan mo. Isang bala ka lang. Ano yan? Part 1, part 2? Di ka nasisikatan ng araw. Ma'am. Dahil ako ang anak ni Baby Ama. At tatay mo pala si Bibi Ama. Close kami. Nabuang na siguro itong babaeng to. Sige, ma'am. Ako na bahala, ma'am. Okay? Tandaan mo, lintik lang. Walang ganti. Okay, ma'am. At papaalala ko sa iyo, kahit butas ng karayom, papasok ako dyan. Okay, ma'am. Ang sikip. Tandaan mo, sa iyong tundo, akin, ang Cavite. O, sa'yo na yan lahat, ma'am. Hi. Mga anak! Mama! Andito na si Papa! Ha? Mahal? Matias, ikaw ba yan? Mahal, anong nangyari sa mukha mo? Mahal, bakit ang payat-payat mo? Mahal? Mahal, ano nangyari? Ano nangyari? Okay, ang mahalaga, andito ka na. Ano nangyari? Bakit di mo kami tinatawagan? Nalala ako sa'yo. Ang Scam mo payat-payat kami, mahal. Scam hub pala yung pinuntahan namin, mahal. Scam hub. Kaya hindi kami pinapakain doon. Tapos bawal kaming lumabas. Mahal ko. Tutorturin kami pag lumabas kami. Paano buti nakatakas ka? Dumiskarte na kami. 3 kami nakatakas. Tinulungan lang kami ng isang Pinoy makauwi dito. Ay, Diyos ko, salamat sa tumulong sa'yo, mahal. Ako yung may kasalanan. Ako yung may kasalanan. Bakit ito nangyari sa'yo? Patawanin mo. Sorry. Mama, ikaw po ni kakasalanan. Naalala mo ni pipilit mo si Papa mag-abroad. Okay lang yan. Sorry, mga anak. Sorry na palayo at napahamak ang mama niya dahil sa akin. Dito na lang ako. Hindi na ako alis. Dito ka na lang. Diyos ko, ang asawa ko, kawawa ka naman. Papa, ang payat mo, Papa. Diyan ang payat ni Papa.
pasalubong. Scammer kasi yung may kasalanan. Papa, may tanong. Tama na. Ano, good item yan, Ang payat mo Oh. eh.